We just finished eating dinner and ayun, kwentuhan lang kami saglit ni Mams and pabalik na kami sa room. It's already what? 10:35. 10:35 pa lang naman. Well, it's not... Maaga kami bukas. Maaga kasi kami tomorrow. Pero, carry lang. Well, okay naman. So, ito yung setup, guys. In fairness, dito Ganda sa... ng place. Ano to? First Pacific Yemen? Leadership. Yeah, parang F... Something. Something like that. But, ito yung venue. And, para siyang, guys, para siyang camp. Literal, ang fun. In fairness, ngayon ko lang na-realize. Kasi, when they were talking about this, sa brief, parang hindi ko na-realize na ganito pala siya ka-fun. And, ganito siya ka-unique. Na, it's, for the first time, nagkaroon ng mga camp nagkaroon ng camp ang mga YouTubers to parang enhance their skills, ganyan. In fairness, may mga matutunan sila. Oo, ang swerte na talaga ng mga YouTubers ngayon. Ito na naman tayo sa throwback. Yung panahon po namin, walang ganito. Guys, Diyos ko, ngayon, ang dami ng mentors, ang dami ng mga kilala na nag-share ng mga knowledge nila about YouTubing. And that's what makes the new YouTubers lucky. Yeah, and thanks to Smart. Thanks to Smart for coming up with this super duper nice activity. And balita ko, kanina kausap ko yung mga Smart team. Balita ko it's going to be yearly na. Wow! So, we're looking forward. Hopefully. Yeah, we're looking forward na maulit-ulit to next year. So, this is just the first year. So, ang lucky, ito na lang, ang swerte ng mga tatlong winners, which I am going to judge. Yan saan tayo sila pupunta? LA! Swerte nyo, girls. LA! Guys, or kahit ano man kayo. Na mamimit yata nila yung mga YouTuber. Ewan ko, parang ganon. Sure thing is, they're going to LA and they're gonna do collabs. Collabs with Philharmonic. Yeah. Yun, Philharmonic band, parang musicians. Yung pumunta sa Pitch Perfect. Basta yun. Yun na yun. So, it's going to be fun and we're looking forward to the activities tomorrow. Guys, sorry, hindi na ako nakapag-vlog kaninang arrival namin. Grabe! Kung ikukwento lang namin yung nangyari, ito na lang. Hindi na lang namin ikukwento, but main word is stress. Main word is 15 hours. 18 hours all in all. 18 hours all in all. Hi guys, ayun sila, mga YouTubers. Ayun mga musicians. Kilala po ng girlfriend ko. Yun. Yun naman, Include this year video. Of course, I will. What's your name, guys? Dang. Mitzi. Alin. Dave. Ayun. Hello. Hi. Oy, galingan niyo tomorrow. Of course. Good night. Yun, four YouTubers lang yun among the 100 participants for tomorrow. So, good luck sa kanila. Kanina ko lang sinabi na ako yung mag-choose sa kanila. So, nagulat sila. Kasi, kanina, dun sa yung clip na pinakita ko like before this, di ba nag-ano sila doon, nag-music jamming. Kasi nga mga musicians sila. Among the 100 people, more on almost half of them are musicians. So ngayon, medyo may mga hindi nakakilala sa akin. Well, hindi naman lahat kilala ko, but syempre, if it's the beauty community, yan na naman tayo sa Mamshi, woo woo woo, gano'n na naman yung mga yan. But then kanina, parang pagpasok ko, parang didn't recognize me. Well, I'm not expecting din naman, but then kaya pala, sabi ko nung nakausap ko na yung mga Smart team at sinabi nila na
almost half of the participants are musicians. Ah, okay. Sabi ko, kaya, expected. So, kanina, nagja-jump silang ganyan. So, kanina, nagja-jump silang ganyan. So, nood akong ganon. Jump-jump lang sila. Jump-jump lang. Jump-jump lang. Para makakita tayo ng ibang faces at ibang talents. Yun naman importante dun, di ba? Para din, makakita tayo ng iba't ibang variety ng mga talents for this camp, which I am so excited about. Anyway, guys, ayun, papunta na po kami sa aming room. Na! Mag-ano tayo, girl? Magta-transfer. Ang oras niya. Magta-transfer po kami. Lighting is key. Lighting is key, ha? Yung mga bagong YouTubers. So, paakyat po kami sa... Pakita mo nga yung aakyatin natin para Ayan. Ba't kaya hingal na hingal tong mga to? Wala ganyan yung... Naka-heels po siya, ha? Naka-heels po ako. Siyempre, alive. See? So, ngayon, paakyat na po kami. Kaya medyo hingal-hingal kami later. Kasi medyo mataas. At malaki yung compound na to. Malaki tong compound. Ganda. Ayan, ito mo na nga. Ay, see? In fairness, para kaming nasa Taguig. Nanggaling po kami doon, ha? Saan na ba? Saan yung camera? Ayun, doon. Doon po kami galing. So, naglakad na po kami. Wow, yan. Paakyat yan. Ayan, ha? O, yan na yung inakyat namin. Yan, tapos meron pa yan. Tapos meron pa doon. Kita niyo yan. At, maglilipat bahay pa po kami. Yes! Ba't nga ba tayo lilipat? Ayan, hingal-hingal na tayo. Kasi medyo mainit. Pag may time. Mainit po sa ano na. Mag-init, pero kinarin namin ang aming mga long sleeves. Hello, long sleeves, long sleeves. Tis ganda, girl. Hi! Char lang. Hindi lang naman mga talents ang ini-spot namin dito. Siyempre. Oh my God, lighting. Highlighting is key. Tayo. Ikot tayo. Gusto namin mag-ikot-ikot ngayon. I think they're doing collabs with each other. So that's good. That's a good practice. Ayun siya. Oh my God! Sure. Ayun. Eliza Faye, guys. You should subscribe to her channel. So this is going to be the vlog. So I picture daw kami go. Thank you. Wala, sobrang gusto ko pa yung mga makeup series. Thank you po. Thank you so much. Thank you po. Thank you. Ayan. O, yan sila. Ayan. See? Sabi ko sa inyo eh, mga musicians itong mga nandito eh. Kakasalubong ka out of the blue ng mga nagigitara, gano'n. Pagpunta mo ng dinner, yung cafe, kaya may mga band, may pa-live band, gano'n. Gano'n dito. So what's your name? Yeah. Hello, my name is Kale, and my channel is Kale Not Kill, but then this has nothing to do with it because I just want people to play a dare thing. So, bigla po tayo nagkaroon ng Bean Boozled Challenge, which you guys are requesting. So, ito na to. So, push natin ang Bean Boozled. Pick one. Okay. And show them what you got. Show them what you got. Kinakabahan ako. Show them what you got. What color did you get? Okay, sure. So, I got the color yellow. That's moldy cheese or caramel corn. Yun. Kasi I've done this before eh. Okay. So, walang smell talaga. What the fuck? Wala talaga. Okay, ito na. I'm doing it. Bakit lang mo? And it's your turn. Okay lang. Not bad. Orange. Ang pangit. Orange. Orange is barf or peach. Girl, good luck. Ako. No, there's no smell, so you wouldn't know. Girl, kung masok ka ako dito. Ano ba? Guys, tumakbo si bakla. Hindi niya kinaya. So, Kel, what do you do? I think I do vlogging. Just vlogging. Oh, why aren't you holding your camera?
Because my vlogging is not like holding, it's more like a sit down. Talaga? Skits ka din, like, Eliza. Eliza? Let's get them try. Galingan, nasa na si, hanapin natin. Nasa na si Jo? Oh. Ano? Round 2? Round 2. Mag-round 2 daw. Round 2. At dahil dyan, ayun. Pagising na, ma'am. Anong oras na? Anong oras na? Basta 6:33 na yan. Kasi yun. Oh. Anong oras ang breakfast, ma'am? Anong oras na, girl? 6:33 na. Di kita i-blower. Mukha kang basang sisi mamaya. Gusto mo? Ha? Hoy. Ano? 10 minutes, 7 na. 7 yung breakfast, girl? Ma'am! Ay, hindi to pwede, girl. Hi. Ano ma? Isa. Isa. Wag! Maroon ako. Ay. Ano ba? Kulay. Asar to. Mag-reveal yung totoong Michelle D. Wow. Hindi ba nila kilala? Ma'am? Diyos ko dahil. Buti naman. Day 2. Oh, lost ka na ha.